Mapagpalang araw po, kalakbay. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay totoong karanasan ito ng aking amang si Cesar. Ayon sa kanya, nangyari ang karanasan niyang ito dekada 60 at nasa edad 17 pa lamang siya ng mga panahong iyon. Ayon pa sa aking ama, noong mga panahong iyon ay nakatira siya sa baryo ng kanyang kapatid sa Malay-Balay, Bukidnon ng Mindanao. Ang tanging hanap buhay niya raw noon ay ang pagpapalay o kaya naman ay iyong tagalinis ng maisan. Naglayas daw kasi siya sa bahay ng kanilang mga magulang dahil sa palagi siyang binubugbog ng kanilang ama. Kaya naman doon siya nagpunta sa kanyang ate na si Edith. Hindi naman siya naging pabigat sa kapatid niya. Tumutulong naman kasi siya sa asawa nito kapag may nagpapaani rito o nagpapalinis ng maisan. O kaya naman ay nagtitinda din siya sa palengke ng mga samot-saring gulay na galing naman sa taniman ng kanyang kapatid. Yun lang kasi ang alam niyang paraan para hindi siya maging pabigat dito. Binibigyan naman siya ng kanyang kapatid kapag nakakabenta na siya at sa maisan naman at palayan ay hinahatian siya. Yung kinikita niya namang pera ay hinati-hati niya rin iyon. Ang kalahati ng pera ay ibinibigay niya sa kanyang kapatid para sa pagkain niya. Tapos yung iba naman ay iniipon nito. Nagbabalak kasi siyang lumuwas ng Maynila. Nang sa ganoon ay doon na siya maghahanap ng trabaho para malaki-laki ang kikitain niya. Isang araw noon, habang nagtitinda siya sa palengke, ay may nakita itong lalaking pinagbababato ng bawang at kalamansit luya. Naawa naman ito sa lalaki at nung akmang sasabuyan na ito ng batyang asin, doon na siya umalma at agad na hinatak ang lalaki. Nang sa gayoy hindi na ito matamaan ng asin at nagwika siya ng, "Ano ba kayo? Parang hindi tao kung ituring niyo ang lalaking ito ah. Mas masahol pa kayo sa baliw." "Hoy Cesar, hindi mo alam kung anong klaseng tao ang lalaking yan. Nakatira yan sa kuta ng mga aswang, kaya paniguradong aswang din ang taong yan. Lumayo ka dyan at baka mahawaan ka pa ng pagkaaswang niya." Saway sa kanya ng isa sa mga matatandang nakapwesto sa palengke. "Sasaway-saway kayo. Kung tutuusin mas masahol pa kayo sa ugaling aswang eh. Hindi nyo pa nga alam ang pagkatao ng tao. Hinuhusgahan nyo na kagad." Galit niyang wika sa mga kasama niya sa palengke. Sa totoo lang kasi, kalakbay, asar na asar raw talaga ang aking ama sa ginawa ng mga naroroon sa palengke sa lalaki. Ni isa sa mga taong namimili ay wala man lang nagtanggol. Bagkus ang iba pa nga'y nagbubulong-bulungan at narinig niyang nagsabing tama lang yan. Baliw naman kasi ang lalaking yan. Nakakaparwisyo lang ng negosyo. "Hoy Cesar, bakit mo ba ipinagtatanggol ang taong yan? Eh hindi mo nga kakilala yan eh." Galit namang wika ng isang matanda. Hindi na pinakinggan ng aking ama ang mga pasaring ng mga taong naroroon at nakikinood lang. Kaya binitbit na nito ang batyang may lamang gulay na paninda at isinama ang lalaki palabas ng palengke. "Pagpasensyahan mo na yung mga taong yon, pare. Hindi lang talaga nila alam ang mga pinaggagawa nila." Wika ng aking ama sa lalaki. "Wala iyon. Ako nga dapat ang humingi ng pasensya. Kasi sinalo mo yung asin na itinapon ng matanda. Ayan tuloy naligo ka ng asin." Ngumiti naman siya at binigyan ng sigarilyo ang lalaki at nagpakilala ang aking ama. Simula noon, kalakbay, ay naging matalik na silang magkaibigan. Pumupunta na rin si Waldo sa bahay ng kapatid ng aking ama para makipagkwentuhan. Ang aking ama na rin ang namimili sa palengke. Sa tuwing bumababa ng bundok ang kaibigan niya si Waldo at inuutusan itong mamili ng pagkain. Pero dahil doon, ay nabuo ang kuryosidad sa isipan ng aking ama. Kung anong klaseng tao nga ba ang kaibigan nito. Ilang buwan na kasi silang magkaibigan. Ngunit hindi man lang siya inaanyayahan nito sa lugar kung saan ito nakatira. "Alam mo par, matanong ko lang, pero huwag mo sanang ikagagalit ha. Medyo may gumugulo lang kasi sa isipan ko." Panimulang sabi ng aking ama nang minsan nagkita sila at nagkakwentuhan habang naninigarilyo. "Ano ba yung tanong mo par? Kinakabahan naman ako dyan. Parang ang hirap sagutin ang itatanong mo ah." Nakangiting tugon ni Waldo sa kanya. "Ano ka ba? Hindi naman mahirap ang tanong ko eh. Basta ipangako mong huwag kang magagalit ha." Paniniguradong sad ng aking ama.
Sige, ano ba yon? Pangako hindi ako magagalit. Ngiting tugon nito. Ano kasi pare, matagal na tayong magkaibigan, di ba? Tsaka nakilala mo na yung pamilya ko. Naging kaibigan mo na rin sila. Baka pwede naman pumasyal ako sa inyo. Bigla naman napabuga ng usok si Waldo nang marinig niya ang sinabi ng aking ama. Seryoso ka par? Natatawang tanong sa kanya ni Waldo. Tumango naman ang aking ama at nagsabing seryoso nga siyang pumunta sa baryo o purok kung saan nakatira si Waldo. Sa isip-isip pa nga niya, kung totoong kaibigan ng turing sa kanya ni Waldo, paniguradong hindi siya ipapahamak nito kung sakaling naandun na siya sa teritoryo nito. Sandali naman tumahimik ang kaibigan niya at parang nag-isip pa ito ng ilang sandali pagkatapos ay nagsabi ito ng, sige pare, kung talagang seryoso ka at desidido ka talagang makilala ang kauri namin, sa susunod na araw susunduin kita dito. May gaganaping handaan sa lugar namin. Napapano na siguro para ako naman ang makabawi sa'yo. Seryosong sabi nito. Nagalak naman ang aking ama sa kanya narinig at nagpasalamat sa matalik niyang kaibigan. Dahil sa hindi niya lubos maisip na pumayag ito sa suhestyon niya. Ngunit may isang paalala sa kanya si Waldo bago ito umalis. At ayon dito, ay kailangang ihanda niya umano ang kanyang sarili at magsuot siya ng kulay pulang damit. Hanggat maaari ay kulay pula ang kasuotan sa araw na susunduin niya si Waldo. Nagtataka naman ang aking ama, ngunit hindi siya nagtanong pa dito. Sa kadahilan ng mas nanaig ang saya niya, noong nalaman niyang pumayag na ang kaibigan niyang pumunta siya sa baryo nito. Matapos ang usapan nilang iyon kalakbay ay nagpaalam na nga ang kanyang kaibigan. Kung kaya umuwi na ang aking ama para makapagpahinga na siya. Gabi na rin kasi ng mga sandaling iyon. Sa paglipas ng araw at sumapit na nga ang araw kung kailan ang usapan nila ng kaibigan niya, ay inalala nito ang bawat detalyeng sinabi ng kanyang kaibigan at iyon ang sinunod niya. Anya pa sa natatawang boses. Maging yung kasuotang panloob niya ng araw na iyon kalakbay ay kulay pula. Talagang naghalungkat pa raw siya sa baola dahil wala nga daw siyang kulay pulang kasuotan. Mabuti na lang at may nakitang damit na kulay pula ang kanyang ate at iyon ang ipinasuot sa kanya. Damit pa raw iyon ng asawa nitong hindi na ginagamit at amoy ipis na. Ano ba yan ate? Ang baho naman ng damit na to. Halatang nakatago na to sa baul eh. Pagrereklamo niyang wika sa kanyang kapatid. Magtigil ka nga. Magpasalamat ka na lang at may nakita pa akong damit ng kuya mo. Ano ba kasing okasyon niyang pupuntahan mo at kinakailangan pang nakaterno ka ng pula? Tanong sa kanya ng kanyang ate. Nagkunwari na lang ang aking amang kaarawan umano ng kapatid ng dalaga ng kaibigan niyang si Waldo at kulay pula nga raw ang kasuotan ng lahat. Matapos niyang makapagbihis, ay naghintay pa siya ng ilang oras bago pumunta sa bungad ng daanan na palaging pinagkikitaan nila ni Waldo kapag naghahatid siya ng mga pinamiling kasangkapan. Noong sumapit na ang oras ng kanilang usapan, ay nagpaalam na nga ang aking ama sa kanyang kapatid na aalis na ito. Pinaalalahanan naman siya nitong mag-iingat sa pupuntahan at umuwi kaagad pagkatapos ng okasyon. Makalipas pa ang ilang minuto, ay sabay na nga nilang nilakbay ang lugar kung saan nakatira ang kanyang kaibigan. Pare, ayos ka lang ba? Panimulang tanong ng kaibigan niya sa kanya. Sinong magiging maayos nito pare? Tingnan mo nga at maitim na nga ako, tapos nakapula ng kasuotan. Mukha na akong niletsyong sunog, ang init-init pa. Reklamo ng aking ama. Paano ba naman kasi kalakbay? Nakasuot ba naman siya ng barong na damit at ang pang ibaba naman ay napakahaba? Tapos nakapamada pa ng buhok. Kulang na lang ay bulak sa ilong niya at magmumukha na siyang ibuburol. Natawa naman ang kanyang kaibigan na si Waldo at sinabi sa kanyang bakit ba naman kasi siya nagsuot ng ganoon. Samantalang buntok naman ang akyatin nila. Hindi niya alam kung mapipikon ba siya o matatawa sa mga pinagsususuot niya. O itong damit, magpalit ka isuot mo. Natatawang wika sa kanya ni Waldo. Kaagad namang kinuha niya ang iniabot na supot at tumakbo sa may talahiban para doon magkublit magbihis. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ay may langis pang iniabot sa kanya si Waldo
at isang maliit na bilog na bagay na tila ba kasing laki ng holen iyon at kulay itim. Tinanong niya naman kung ano ang bagay na iyon at kung ano ang gagawin niya sa boteng may lamang langis. Ipinaliwanag naman sa kanya ni Waldo ang lahat-lahat. At ayon nga dito, ang kulay itim na bilog na ibinigay nito sa kanya ay ilagay niya lang iyon sa kanyang bulsa at huwag na huwag itong ihiwalay. Dahil sa ito ang makakapagligtas sa kanya. Ang langis naman ay ipahid niya iyon sa braso at mga binti. Nang sa ganoon, ay hindi siya maaamoy ng kung sino mang nilalang ang makakasalubong nila kapag sumapit na ang takip silim. Alam mo kasi pare, totoo ang sinasabi ng mga tao sa palengke. Nakatira ako sa kuta ng mga aswang at isa ako sa mga iyon. Hindi malaman ng aking ama kung maniniwala ba siya sa sinabi ng kanyang kaibigan o hindi. Ngunit sa paglipas ng mga oras at natatanaw na nila ang kuta ng aswang na sinasabi ng kanyang kaibigan, ay inutusan na siya ni Waldo na magpahid ng langis, na sinunod naman kagad ng aking ama. Pagkatapos ay naglakad na sila papasok. Habang naglalakad sila, ay doon lang siya napapaisip na may naninirahan pa pala sa liblib ng bundok. Yari lamang sa mga anahaw ang bahay at pinagtagpi-tagping dahon ng nyog ang bubungan ng mga iyon na may nakadagan pang mga kahoy. Para sigurado kapag hinangin ang bubungan ay hindi agad lilipa rin iyon. Damang-dama daw ng aking ama ang tensyon sa buong paligid at ang lakas ng kabog ng kanyang dibdib noon. Lalo na noong makakita siya ng mga kalalakihang nagtatadtad ng karne at panakanakang ngumunguya ng hilaw na karne. Huwag kang magpalata at huwag mo silang pansinin. Dumiretso ka lang sa paglalakad. Bulong ng kanyang kaibigan. Noong makarating na sila sa bahay ni Waldo, ay malugod naman siyang tinanggap ng pamilya nito. At nalaman niya ring ang mga ito ang nagbigay ng proteksyon niya laban sa mga aswang. Nalaman kasi ng mga itong iniligtas niya si Waldo sa mga taong mapanghusga. Kinagabihan, nagsimula na ang kasiyahan sa buong paligid. At may mga pagkaing nakalatag sa mahabang lamesa sa malawak na espasyo na papagitnaan ng kabahayan. Tapos ay kitang-kita niya umano na pinapalabas ng matandang lalaki ang mga taong naroroon. Kaya naman lumabas na sila. Maya-maya pa'y nagulat na lang ang aking ama nung makita niyang biglang nagbago ng wangis ang mga taong naroroon. Sapagkat bigla na lang umano iyong naging mabalasig at parang mga asong nagsitulisan ng mga ngipin at tila ba hayok na hayok na nilalantakan ang mga pagkaing nakahain. Sinabihan naman siya ni Waldo na huwag kainin ang mga pagkaing nakahain. Basta't kumuha lang siya't magkunwari. Pagkatapos ay bumalik na kagad sila sa loob ng bahay. Habang kumukuha siya ng pagkain, ay sobrang hilakbot ang kanyang nararamdaman at takot na baka malaman ng mga iyon na hindi siya kalahi at baka siya pa ang isunod na gawing handa. Kamuntikan pa siyang matumba nang biglang ngumisi sa kanya ang isang matandang babae na nanlilimahid ng dugo ang bunganga. Mabuti na lang at hinatak siya kagad ng kapatid ni Waldo at inaya na pauwi sa bahay nila. Habol hininga ang kanyang ginawa at pakiramdam niya ay hihimatay na siya at hindi niya nakakayanin pa ang susunod na pangyayari. Na hindi nga niya alam kung anong klaseng karne yung kinakain ng mga aswang. Bago pa tuluyang mawala ng malay ang aking ama, ay ramdam niyang napasalampak na lang siya sa upuan. Mataas na ang sikat ng araw na magmulat siya at nung tingnan niya ang paligid ay sobrang tahimik at akakalain mong abandonado ang lugar na iyon at walang nakatira. Kaagad naman siyang hinatid ni Waldo pababa ng bundok at yung kulay itim na binigay sa kanya ng kaibigan niya ay hindi na nito kinuha pa ulit. Naputol lang ang ugnayan ng aking ama at ng kanyang kaibigan noong pumunta na siya ng Maynila. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay.